Razel here. Welcome back to my channel. Today, gagawin ko is full face first impressions. I don't think nakagawa ako ng ganito sa channel ko ever. So this is going to be the... I actually have yung LOL na makeup. Well, hindi yung full face. Hindi ko alam. Basta, feeling ko ito yung first na full face first impressions na gagawin ko. And hindi itong mga bago, like bago sa market ha. Mga bago sila sa akin. Hindi ko pa sila nagamit. First time ko sila gagamitin sa video na to. And ito yung look na I came up with. Wala akong eyeshadow because I don't apply eyeshadow. So yeah, yung mga normal lang na mga bagay-bagay na ginagawa ko sa aking face. Pero again, I'm using new products na hindi ko pa nagamit ever. So yeah, without further ado, ipapakita ko sa inyo yung transformation. Charot. So, galing sa ganyang mukha to this. Diba? May pagbabago ang buhay. Okay, so I will go ahead and start. Okay, let us start. So, meron akong isang box dito ng mga makeup na hindi ko pa nagamit. So, first time natin sila gagamitin today. So, magsa-start ako sa primer. I have this Tony Moly Yolk Primer. I believe I got from stylekorean.com. Okay, packaging looks good. Meron siyang pointed na... Ooh, okay. Yellow siya. Yolk nga eh. Sabi nga yolk. Hala, feeling ko maganda tong color na to. Especially sa mga morena. Ang bango. Hala, ang bango. Para siyang lemon. Hala, ang bango nito. Grabe. Sarap kainin. Yung consistency niya, parang pareho nung professional, pero mas thick. So, meron siyang silicone na feeling sa kanya. Pero again, it's thicker than the professional na primer. And wala na yung yellow. So kapag na-blend mo na siya sa skin, wala na yung yellow. Ang bango niya. As in, naaamoy ko talaga siya ngayon na na-blend ko na siya. That's good. Ooh! Parang kapag naamoy mo siya, it makes you feel alive. Charot, may ganun. Ala, nakalimutan ko na naman hugasan yung beauty blender ko. Wait, hugasan ko muna yun guys kasi it's time to apply foundation. Okay, so for the foundation, gagamitin ko tong Lancome Ultra Wear. Binigay to sa akin ni Jen. Meron siyang channel guys, i-leave ko yung link below. So, binigay niya to sa akin during my, yung parang salo-salo ko dito sa Adelaide. 24 hour of wear for a divine lasting perfection daw. Tapos 24 hours of divine comfort. It leaves the complexion perfectly smooth, velvety, and matte with no powdery effect. Ooh, okay. Ang ganda ng packaging niya. Matte yung packaging niya, oh. And then it has a pump. Ooh. Oh, okay. I'm not sure kung shade ko siya, guys. Looks like it is light, pero try natin. Huwag muna natin siyang i-judge. Agad-agad. Hala, ang kapal. Kapal, besh. Ang bango din ito. Para siyang perfume. Looks like it's my shade naman. Hala, ang bango. Grabe. Para talagang perfume. Ay, shade ko naman siya. Ang bilis niya i-blend. Tama nga. Blendable nga. Nag-blend naman siya sa skin tone ko ng maayos. So, hindi naman siya super light tingnan. So, shade ko siya. Nice. Nasabi ko ba yung shade? 04. 04 Beige Nature. And yeah, in fairness, okay na okay yung shade sa akin. And it is definitely matte, guys. Like, meron siyang glow. Siguro dahil sa lighting. Pero dyan lang. Pero matte siya. See? It feels... Yeah, it feels really lightweight. And ang dami nung nilagay ko ha. Hindi like sobrang dami. 2 pumps. Sa concealer naman, ito, matagal na sa akin to guys, pero hindi ko pa rin siya nagagamit. This is from Skin Food. I believe I got this from Style Korean as well. So, it's a pot concealer that looks like that. Okay, so hindi ko alam kung paano siya i-apply. Like, gagamitin ko na lang yung nails ko. It's very thick. Thick na, as in sobra. Thick na, parang sticky. Like, dumidikit talaga yung ano ko, finger ko sa mukha ko. Pero a little goes a long way. Konting-konti lang yung nilagay ko, guys. And na-cover na niya yung whole, ano ko, asa na yung aking beauty blender? Huwag kang magtago dyan sa likod. Nakaloka ka. Even yung beauty blender dumidikit sa mukha ko. Good luck dito pag-apply ng powder. It looks a bit patchy. Siguro konti lang yung ilalagay. Sobrang thick ng consistency niya. Hindi ko alam kung ano yung mas maganda gamitin, kung beauty blender o yung kamay. Ay, hindi ko siya masyadong bet. Hindi siya nagbe-blend ng maayos dahil sa consistency niya. Nababrighten niya naman yung under eyes ko, pero hindi ko siya bet. Like, mahirap siya i-blend. And my under eyes looks a bit patchy.
Tatanggalin ko siya and maglalagay ako ng yung concealer na gusto ko. Kasi ito, ano siya, hindi ko siya bet. So, tatanggalin ko lang siya. Ilalagay ko lang yung concealer na lagi kong gamit, guys. Okay, gagamitin ko tong dalawa instead. Kasi ito na yung ginagamit ko lagi lately. Ito yung Maybelline Age Rewind. Tapos, yung Big Cover Concealer Cushion from Etude House. Yung ginagawa ko is, nilalagay ko first yung Maybelline. Yung Maybelline kasi hindi siya like super nakaka-brighten kasi yung shade na pinili ko medium. O gusto ko kasi na nababrighten yung under eye ko. So, ginagamit ko yung Etude House dito lang sa part na to. Para lang ma-brighten up siya. And then, i-blend ko siya gamit yung Beauty Blender. And yan yung lagi kong ginagawa. Hindi ko kasi magamit yung Etude House kasi over naman siya sa ka-bright. So, nilalagay ko lang siya dyan sa part na yan para matulungan niya yung Maybelline. Charot. May ganun. Nagtutulungan silang dalawa. And then now, I will go ahead and apply a powder. So this time, I will be using this is the Becca Soft Light Blurring Powder. And ganyan yung packaging niya. Very social. It's very bulky. Ang laki niya. See? Like, ito yung kamay ko, guys. Ang laki ng powder. Okay, so ganyan yung shade niya. So, maglalagay lang ako under my eyes. Parang i-bake ko siya, pero hindi masyado. Hala, yellow siya. I bet. Okay. Maganda tong powder na to. Blend ko lang siya agad kasi hindi ko bet yung pinapatagal ko masyado yung powder. Especially sa under eyes ko. Kasi may tendency na nagki-cake up siya. Gagamitan ko na lang yung same powder sa all over my face. Very lightly lang. In fairness naman sa foundation ha, hindi mahirap maglagay ng powder over it. Very ano siya, very cooperating. Charot. Cooperating talaga. Kasi yung iba, nahihirapan ka maglagay ng powder kasi dumidikit yung powder. Ito sa foundation na to, maganda siya. Siguro nakatulong din yung primer. Okay, so yan na yung base natin. Okay, sa eyebrows naman tayo. Ito nagamit ko na siya guys, pero honestly nakalimutan ko na kung ano yung thoughts ko about this. Kasi sobrang tagal na nun. I have the Wet n Wild Color Icon Brow Pencil. This one is in the shade 621A Blonde Moments. Blonde Moments talaga, ha? Excuse me. Yung iba, ang cute ng hatching. Like, yung akin, wala. Hatching kung hatching. Ano siya, guys? Waxy. See, dumidikit siya sa eyebrows. Very waxy siya. Okay, buti na lang meron siyang spoolie. Kasi, yung eyebrows, dinidikit niya sa skin ko. Hindi ko maintindihan kung bakit. Ang bilis niya i-blend, ha? Maganda siya kapag na-blend mo na siya gamit yung spoolie. See? So, very natural looking ng brows. Meron pa rin mga sparse area dyan. Try ko ilagay. Maglagay pa ng marami pa. Nakakaloka yung dumidikit talaga siya sa brows ko. Hindi naman siya ganun kasama. Yung color niya, blonde nga. Blonde nga talaga siya. Which, para sa akin, okay lang. Match siya sa buhok ko. Okay, tatapusin ko yung sa kabila. So, yan yung ibig kong sabihin na dumidikit talaga siya. Yung formula niya, napaka-weird. Hindi siya ganun kadali i-apply, guys. Kasi kapag blinin mo siya sa spoolie, parang nawawala yung kulay niya. Parang lumilipat yung product sa spoolie. See? So, dito maraming sparse na area kasi kahit nalagyan ko pa siya, kapag blinin ko na siya gamit yung spoolie, parang nawawala yung kulay niya, lumilipat sa spoolie. Yung spoolie niya, oh, ano na, punong-puno na ng eyebrow product. Gusto ko naman yung color niya. Hindi mo nga lang ma-achieve yung full eyebrow look. Kasi maraming sparse area. Anyway, gagamitin ko tong Color My Brows. Ito, I believe, from Althea, Korea. Eyebrow coat to, guys. So, meron ako nito, pero ibang shade. Ito, blonde siya. So, perfect siya. So, i-coat ko lang yung eyebrows ko gamit ito. It is definitely very, very light. Pero at least matulungan niya yung eyebrow product. Meron pa ring sparse na areas, pero okay lang. Nababother ako dyan sa sparse area na yan. Pero, wala. Bahala na yan. Susunod is,
Mascara. So, hindi ako mag-eyeshadow, guys. Kasi hindi naman talaga ako nag-eyeshadow. Plus, lalabas pa ako today. Sa mascara, guys, itatry ko to. Sobrang tagal na sa akin na to. I got this way back December nung pumunta ako ng Manila. Binigay sa akin to ni Shirlene from Pretty Angel Shop. So, available to sa Pretty Angel Shop. This is legit, I believe. Kasi merong mga peke sa mga ganito, diba? But I'm pretty sure this one is legit. Hindi ko pa siya na-try kasi marami akong mascara doon. And ayokong i-open yung bago. But since I'm doing this video, I'm gonna open it and use it. Ooh, oh, nice! Ang ganda ng wand niya. Manipis siya na curly. Nice, I like it. Okay, wait. Ika-curl ko muna yung aking lashes. Guys, bumabalik na yung lashes ko. Diba nagkaputol-putol to noon? Kasi nag-eyelash extension ako. And I have been using my serum, yung from Sephora, yung lash serum. And yeah, bumabalik na sila. Bumabalik na sila sa dati. Pero sobrang tagal din na hindi ako nagmamaskara. Kasi ayoko na ma-interrupt yung growth. Charot. Oh my God, no? Interruption of growth. Ang weird ng pagka-curl ko ng lashes ko. So, weird din siya tingnan. But guys, maganda yung length na napoprovide niya. Tapos, nasa-separate niya din yung lashes ko nicely. Kaya lang, ang dami kong kalat. Kasi yung eyelashes ko, pagka-curl ko, parang super close sa mata ko. Bet ko yung wand niya kasi manipis lang. Hindi kagaya nung iba ang tataba ng wand. Nahihirapan ka maglagay ng mascara. Pero siya, manipis lang. Tapos, bet ko din yung pa-curl na ganap niya. Kasi nakakatulong talaga siya na ma-coat lahat ng lashes. Para sa akin, okay na okay yung one coat, guys. Like ito, ha. Huwag niyong pansinin tong lashes dito sa mata na to kasi ang tsaka. Pero ito, oh, tingnan nyo. Nakaka-provide talaga siya ng length. One coat lang yan, ha. And I think I'm gonna stick with one coat kasi tingnan nyo, ang ganda. I'm pretty sure magugustuhan ko siya for lower lashes kasi nga hindi mataba yung wand niya. So, sobrang dali lang niya ilagay. Perfect. Hindi siya nagka-clump at all, guys, which is good. Okay, again, wag natin pansinin to. Ito lang. Tingnan nyo. Ganda, diba? I like it. One coat lang tong dito. Tinry ko mag 2 coats dito. Mas lalong tsumaka. So, 1 coat enough na. And para sa akin, okay na okay siya, guys. I like it. Gustong-gusto ko yung mascara na yan. Mamaya, itry ko tong mascara remover kasi sabi niya very waterproof daw siya. So, mahihirapan tayo dyan. Meron din ako nung Etude House na Curl Fix Mascara na nahihirapan din ako natanggalin siya kasi it's very waterproof. So, sana ito makatulong. Anyway, proceed na tayo sa highlight at saka blush. So, meron ako dito yung from Pixi. Bigay sa akin to ni Catherine. So, meron siyang blog, guys. I-leave ko yung blog niya below. Na na na, I'm in love. Na, na, na. Anong title ng kantang yan? Alam nyo ba? Sasabihin ng iba, ano ba yung kinanta mo? I'm in love. Yung kantang yun, naririnig ko siya lagi eh. Na na na. Na na na. Na na na. Feeling ko mali. Feeling ko mali yung pagkatono ko. Meron akong dalawa dito, but I'm leaning towards this one. Kasi this one, I'm pretty sure, parang magiging overlight sa akin. Because alam niyo naman ang skin tone natin. Mas prefer ko yung golden, charot, champagne, yung mga ganun. Ito yung highlight na shade niya, Santorini Sunset. Lilinisin ko lang yung aking highlight brush. Kasi ito yung ginagamit ko lagi for my highlight yun. And yung highlight na lagi kong ginagamit is yung Becca na champagne pop. Tanggalin natin si Becca. Becca! Becca! Ganyan yung shade niya. Ooh, wow. Inuuna ko talaga yung highlight ko, guys, before the blush. Ay, okay. Medyo nagpo-fall siya. Nagpo-fall? May mga fallouts. That's what I meant. It's definitely not as glowy as my Becca, but it is glowy. It's there. Like, hello! I can see your highlight. It's actually very highlighty. Highlighty. Very glowy looking. And then, maglalagay ako sa aking Cupid's bow. Hindi ko nalalagyan yung ilong ko kasi over na. Hala! That looks really nice sa camera, guys. Yung highlight dito sa Cupid's bow, oh. Ang ganda. Okay. Wow, that is very glowy. Okay, ito yung blush. Meron siyang gold, pag-gold na ganap sa kanya. This is in the shade Rome Rose. Sobrang ganda ng kulay niya. Wait, linisan ko ulit yung aking brush.
Yung ginagamit ko lately para sa blush ko is ito, stippling brush. Na ito guys, ito yung pinakaunang makeup brush ko. Peke na MAC set. And hanggang ngayon ginagamit ko pa rin siya. Yung iba, like yung eye brushes sa set na yun, wala na, tinapon ko na kasi tsaka yung eye brushes, like nagsished yung mga bristles. Pero yung ibang face brushes nasa akin pa. Sobrang tagal na ito. Ilang years ka na sa akin. Ang ganda ng kulay niya. Oh, may pag-glow din siya. So, pwede ka na hindi mag-highlight dito. Meron siyang fallouts. Nakikita nyo ba? Wala lang. Ako lang. Hindi siya ganun ka-pigmented. Parang wala lang. Parang gold lang yung pumunta sa mukha ko. Wala yung color ng blush. Wait. Damihan nga natin ng bongga. Hindi siya ganun ka-pigmented. Okay, yan. Madami na yan, ha? Yan, may... May kulay na talaga yan, ha? Tingnan natin. Mas nadagdagan tuloy yung gold sa mukha ko. Meron naman. Sa camera, hindi masyado. Meron naman pala. Okay, yan. Oh. Kapag malayo, meron naman pala, guys. Hello, very glowy ng aking mukha. I like it. Oh, maganda siya. Meron nga lang siyang fallouts. Yung leggings ko, punong-puno na ng powder. So, sa highlight na to, no, not highlight. Sa blush na to, pwede ka na hindi mag-highlight kasi meron na siyang built-in highlight. See? Very golden-y na rosy. I like it actually. Now, I will apply lipstick. Meron ako mga lip tint dito, guys. Kaya lang, feeling ko, yung lips ko very dry para mag-lip tint ako ngayon. Meron ako nitong Napoleon Lip Art. So, na-receive ko to during my salo-salo as well dito sa Adelaide. And I feel really bad kasi nakalimutan ko kung sino nagbigay na to. Like, meron akong idea. Tapos, message ko siya. Tapos, hindi pala siya yun. Please message me kung sino yung may bigay sa akin ito. Kasi nakalimutan ko. Yung iba na alala ko, guys. Pero, ito nakalimutan ko kasi walang note. But, thank you so much. And, ang ganda ng packaging niya. So, meron akong 5 shades. And, I'm leaning towards this shade. See, ang ganda ng shade na yan. Oh, this one pala is in the shade Now and Always. Gustong-gusto ko yung packaging nito. Gold. Ooh, okay. Maganda yung shade niya. Hindi siya matte kasi hindi naman siya matte lipstick. It's a lip gloss. Sabi dito, Lip Art Lip Gloss Collection. Gusto ko yung color niya. Siguro kung matte to, mas magiging bongga. Pero guys, I really like it. Okay, so yun na yun. I will siguro get back to you guys at the end of the night. And titingnan natin kung nagstay ba lahat. Pero so far, yung hindi ko lang nagustuhan is ito. Hindi siya maganda i-apply, super sticky, pero yung iba, sobrang ganda. Yung foundation, sobrang ganda. I'm really liking the highlight right now and the blush. Every time tinitingnan ko yung sarili ko sa camera, napapatingin ako sa cheeks ko kasi para sa akin sobrang ganda niya. And then the mascara as well is really good. Yung eyebrow pencil, it's like... I can't tell yet, pero mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung final thoughts ko about it. And then the lip gloss, I really like the color. It's a very pigmented lip gloss. So right now, it is 12:02. Babalik ako mamaya, guys, at the end of the night. And then gagamitin natin yung mascara remover from Hair & Make. So we'll see kung anong magiging ganap. Hello! It is the end of the night, guys. It is now 7:54. So 8 na ng gabi. And nandito pa din yung highlight ko. Yan yung pinaka-nauna ko napansin. Nandito pa din siya. Yung blush ko, in fairness, nandito pa din yung blush. I actually really like the blush. Very subtle lang niya, pero nandun siya. Hindi siya nawala. And I have been doing this sa nose ko kasi malamig. Tapos yung, alam mo na, yung mga dyan, yung mga ganap dyan sa ilong. Sa brows, hindi ako galit sa brows ko. Okay lang siya sa akin actually. Okay lang sa akin na gamitin siya ulit kasi okay siya, match siya sa hair color ko. Hindi siya ganun kadali gamitin para sa akin. It's very, like, nasabi ko na, parang basa na hindi ko maintindihan. Pero the result, after ko ginamit, after ko siya gamitan ng Color My Brows from Etude House, it's really good. As you guys noticed, nawala na yung lipstick, nawala siya agad-agad after ko kumain ng lunch. So that was my first meal after ko film yung video, ay nawala na siya agad-agad. Pero okay lang sa akin na nawala siya kasi hindi nawala yung inner part lang ng lipstick. As in, nawala talaga siya lahat. Mas prefer ko yun kaysa sa inner part lang ng lip ko, nawala yung lipstick. You know what I mean? Mas gusto ko na nawala siya lahat. So that happened with this lip gloss pala, hindi lipstick, lip gloss. Pero I really like the color. So I don't
don't mind using it again. I definitely will use it again. The foundation, guys. Gustong-gusto ko yung foundation. As you guys can see, parang walang nagbago sa mukha ko. Tsaka ng bangs ko. Parang walang nagbago sa mukha ko. The powder for me works really well. Hindi ako retouch. And by the way, you guys, hindi ako nag-apply ng Fix Plus. And I usually always do that. Like, hindi ko siya nakakalimutan. But kanina sobrang nagmamadali ako. So, hindi ako naka-apply nun. And to think na ganito pa rin yung mukha ko. O, hindi siya hulas after so long, ha? Like, wala talagang retouch. Walang blot. Wala lahat. So, gustong-gusto ko yung foundation. I will definitely continue using the Yolk Primer kasi sobrang bango niya. Same with this, sobrang bango din. So, yeah. Ano pa ba? Oh, the mascara, guys. The mascara, nandito pa rin sila. Again, ignore this kasi tingnan nyo, hindi ko alam kung ano nangyari dito. Pero yung kabila, tingnan nyo yung kabila. Diba, ang ganda lang? So, yeah, yung mascara nandun pa rin. Hindi siya nag-smudge. Hindi siya, like, nag-flake. Okay na okay sa akin yung mascara. After ko gawin tong lahat ng talking na to, I will be trying on the mascara remover. Tingnan natin kung it works. Pero, what else did I use? So, now I will go ahead and try the mascara remover. Ah! Okay. Ganyan yung wand niya, guys. Hindi ko na-expect na ganyan yung wand niya. Hindi pa ako nakagamit ng mascara remover before. So, gaganunin mo lang siguro, guys. Hindi ko sure kung I'm doing this right. Parang I can feel something na nagpo-fall off. Meron ba? Yan. Sila. Okay. And then, siguro gagamit ka ng cotton pad. So, iano ko lang siya dyan. Very gently. Masarap i-rub ng mata, guys. Okay. Wow! Guys, that worked. And ganito yung itsura ng cotton pad. Hindi ito basahan. Walang product sa cotton pad at all. Plain lang siya ng cotton pad. So, babaliktaran ko lang ito. And then, close my eyes. And then, do this. Ng siguro mga 10-15 seconds. Hintayin mo lang. It's actually working. Sana mag-work siya sa curl fix ko from Etude House. Kasi yun, guys, pahirapan talaga. Kailangan ko talaga gumamit ng oil-based makeup remover para matanggal yun. And hindi pa siya natatanggal ng basta-basta like this. Kailangan ko talaga siyang i-rub ng slight. Ito, inaano ko lang pinapat ko lang. And then after that, ganun. Ay, perfect. Well, tsaka siya tingnan kasi nagkalat siya. Pero 99% nawala na. Nag-transfer na siya dyan. Kailangan mo lang siyang balikan. Pero again, wala ng product na ilalagay. And yan, wala na siya, guys. Kasi wala na talaga siya. Wala na siyang mascara. That worked. Gusto ko to. I will keep this here. Kasi, yan yung gagamitin ko every time nagmamaskara ako. Tsaka ko na. But yeah, it worked. So, ito, bet na bet ko din siya. And I like the packaging. I like the color of the print. So, that's good. I like it. And that is it for this video, you guys. Thank you so much for watching. Please do like this video if you want me to do more of this. Kasi meron pa akong mga natira pa, guys. Meron pang, see, marami pang laman dito na hindi ko pa nagamit. So, let me know if you want me to do more. And I definitely will. Please like the video if you want that. And please subscribe if you haven't already. I hope you guys enjoyed this video. And I hope you found this video helpful. And I hope to see you guys soon. Do not forget to give. Bye!